Magandang hapon po mga ka-sunset. Tuloy natin po ang ating afternoon walk. Dito po tayo sa palibot-libot lang ng government apartment. Ito yung dating natin. Tinitingnan wooden ewan ko kung landscape bang tawag nila doon or what. Take a look ho. Take a look. Ito yung mga tira-tira ng mga natin sakura. Tira-tirang mga cherry blossoms. The rest po naglaglagan na. Wala na pong makita-kitang mga flowers. Pero dito, buti meron pa. Ito po. The cherry blossoms. No? Sa winter season dito sa Japan. Pero tira-tira na lang ito, no? Mga kapatid. Tira-tira ng ating mga mga winter flowers, no? I mean cherry blossom flowers during springtime. Lakad-lakad po tayo mga ating kapatid. Si Sir Cotaylo po ito, nag-iinsayo-insayo po, stretchings para di naman po mabuburyong doon sa loob ng bahay. Medyo may muscle pains pa rin dahil sa long walk ng mga nakaraang araw, pero this time sige lang, baka sa mga pagbabalik-balik lakad makayanan na rin natin. Oops, mga white flowers, whitish flowers dito sa ating orchard. Ito po, wala nang flowers si sakura. Sakura tree po ito. Wala na siyang cherry blossoms. Fully naglaglagan na sila. Wala na talaga siya. So, here it is. Balik siya as a tree. Balik siya as a tree. Wala na talagang mga bulaklak. So, sa springtime ulit, next year ulit yan magbubulaklak. Imagine isang flowering tree, pero once a year lang, 1 week lang yung bulaklak niya. Ito namang isa, another tree, flowering tree. Makita nyo mga kapatid, mga ka-sunset moment. Okay, ito po ang isang tree, isang puno, hindi man ganong malaki, pero nakikita natin na hindi ganong malaki, pero may mga bulaklak siya. May mga bulaklak siya, whitish. Kung ilayo-layo natin, ito po. Kita po natin dito. Okay. Di ko lang alam kung ano ang pangalan ng flowering tree na yon. Pero ito yung mga daffodils na maliliit pa rin. Alvear, alam mo na kung anong pangalan nun?
Hindi ko pa rin alam, hindi ko pa rin na research Alfred birds. Ito. Para siyang maliit na sunflower. Kita niyo po ba? Maliit na sunflower pero it's not a sunflower talaga. It looks like, no? It looks like a sunflower. Okay, lakad-lakad lang po tayo. May mga pinag-uusapan kaninang ano daw, the significance of marriage. Significance of marriage. Naniniwala pa ba kayo? Kung importante ba ang marriage sa mag-asawa? Marami na pong mag-asawa na hindi na nila binibigyan ng halaga ang kasalan. Kung tanungin man natin sa kanila, preferred na raw nila or okay na sa kanila yung magsama-sama, live in, o pagsama-sama kahit na walang mga legal anong tawag dyan, legalization sa kanilang marriage. Maybe it's like that na ayaw nila. Oops, tingnan natin po ito. Beautiful. Ganda ng mga bulaklak niya. Oops. Isang halaman lang po ito. Isang halaman lang po ito pero ang dami niyang mga bulaklak. Tapos ang bulaklak niya parang ewan ko, parang kandilang parang kandilang nakatayo. Oops. Wow. Ganda rin naman. Ganda rin naman. Kung titingnan natin. Mga ka-moment. Wow. Beautiful. Nakatayo siya. Nakatayo talaga siya. Wow. But I do not know. Hindi ko lang alam kung anong pangalan nila. Anyway, hindi po pangalan talagang inaano natin dito. Pero ito, ibang bulaklak din ito. Ibang bulaklak. Nasabay lang dito sa whiteys. Maroon. Maroon bang tawag dyan? Nako. Tinamaan. Pinagpistahan tayo ng pollens. Nako. Sandali. Ito ang kalaban, guys. Gusto mo mang mag-ikot-ikot dahil sa meron pang mga pollens. Ayun. Brownish. Hindi ito flower. Pero yung mga leaves niya. Ang leaves niya, green. Pero yung mga talbos niya, brown. Talbos lang niya. Green naman to eh. Talbos lang niya ang kulay green. I mean kulay brown. Na kumbaga parang flower na rin. Sumasayaw-sayaw siya dito sa
sumasayaw sa ihip ng hangin. Here we are. Ganda rin pag springtime ganito. Kaya lang kalaban mo yung mga pollens. Tinanggal kasi natin yung mask natin kanina. Kaya dinapuan tayo ng pollens. Pasensya na po. Sabay-sabay yung hatsing ko. Ganun talagang sakit ko, guys. Mga pollens, allergic tayo sa mga pollens. Kaya pag tinamaan, rhinitis allergy, yun, magrarani nose, then sabay-sabay na yung sneezing mo dun. Ito naman, another tree, pero wala na siyang bulaklak. I'm not so sure kung sakura, kung cherry blossoms pa ito, pero wala na siyang leaves, wala na siyang flowers. Dito naman, nag-pruning sila. Cutting sila rito. Kaya wala na yung mga flowers. Walang flowers dahil sa nag-pruning sila. Ito, sakura. Cherry blossoms, tree. Pero wala na siyang bulaklak. Talbula yung bulaklak niya. Naglaglagan na yung bulaklak. Let's try to take a seat. Dito tayo banda. I hope hindi tayo against the light. Baka ma-against the light tayo. Dito na muna tayo sa isang tabi. Afternoon walk si matanda. Dito tayo sa isang hagdanan. 3 steps na hagdan. Medyo malayo-layo tayo dun sa Then let's try to take a look kung kaya natin dito. Meron tayong isang maliit na tripod. Kaya ba itong tumayo nitong tripod natin? Maliit lang yung space niya. So let's try to take the angle. Kunin natin yung anggulo para maayos lang natin itong camera natin. Wala pa tayong GoPro. Kung sino man yung gustong mag-donate ng GoPro, welcome na welcome po. Naumpisan ko kaninang banggitin yung importansya ng kasalan. Banggit lang ito kaninang umaga kasi sa morning devotion. Ang kahalagahan ng kasalan, kung talagang binibigyan pa ba ng kahalagahan ng tao ang blessing or marriage, paano yung mga live-in na lang, paano yung mga nag-divorce, paano yung nag-I do pero yun pala iiwanan din lang pala nila yung kasalan nila. Paano kung mga beke-beke yung nagsama-sama, gusto na nga nila magpakasal pero wala namang legal na same-sex marriage. Paano yung mga ganon? So, what's really the beauty of marriage? The importance of it. First of all, ang paniniwala mo sa sakramento ng kasalan. Pero ang isa rin dyan, kung talagang naniniwala tayo na dahilan sa kasal, ang babae at lalaki ay talagang nilikha ng Diyos para magkaroon talaga ng buhay ang sangkatauhan.
Dahil sa kung nagmamahalan man lang, pero yes, andun ang pagmamahalan, pero pag tangoy natin yung life, yung buhay, no? Nasaan ang buhay? No? Kung beke to beke, wala. Kung kabit to kabit, no? Iniiwasan nila magkaroon ng anak. Kung magkakaanak man, na sigurado bugbugan, na away. Dahilan sa meron na siyang asawa, nangangaliwa, na. So, katas ng isang kasalanan na magiging anak. Although, no, masabi ko rin walang kasalanan ang bata doon. No? Pero the lineage itself is not a God-centered one. No? So life, lineage ang importante dito. No? So yan ang isang nasa sakramento ng kasalan. No? Dito sa Japan, marami pong diborsyado. Gusto man nilang magpakasal ulit. Kaya lang, hindi ko masabi-sabing sabihin nating open pa ba ang kasal para sa kanila. Siguro sa iba, gusto magpakasal ulit. Pero sa Philippine culture, wala tayong diborsyo kasi. So, I do not know kung tatanggapin ng Philippine government yung pangalawang kasal. No? Siguro kung kasado sila sa Philippines tapos kasado ulit sila dito sa Japan, now it will be a bigamy. No? Pero sa diborsyada, I think pwede pa rin magpakasal ulit. Yun nga lamang, no? Yung sinseridad niya sa sa mga nakaraan sa asawa niya. No? Pero yun na, no? Sa paniniwala, pananampalataya mo sa Diyos, dun mo na nakikita kung pinapahalagahan mo pa yung kasal. No? Now, I hope things will be much better sa mga anak ko. 2 anak ko nakasal na. I hope na they will stay forever with their partners in life. No? I'm just hoping and praying na may forever sa kanila. Yun lang naman ang isang panalangin ng magulang na kapag nag-asawa na yung anak nila, they will have a good, forever na loving path in their life. So, dito na lamang po. Thank you so much for being with me. Naglilikot-likot, nag-ano lang tayo po. Lumibot-libot habang medyo okay pa yung araw. Maraming salamat po ulit sa inyong pagsusubaybay. Ito po si Sir Kutaylo sa ating sunset moment. Magandang hapon sa inyong lahat.